sa limanan. Walang bago. Walang bago na lang sa mga ano. Meron mga pasero na walang bago. Eh, wala. Ay, yan. Lupa yan kasi walang bag. Walang dala. Para pakubaw. Gusto na eh. Walang dala pero pakubaw pala.
gumagamit. Kahit tayo din pasayro. Kahit driver pa na gumamit sa CR. Tumatarap yan. Pag wala ng grasa, tumatarap yan. Nakasampa ko yung ginawa, likusin. Likusin sa aras. Sa aras, ali kami buwan. Ha? Ay! Madilim, brown out. Kulang ka muna. Kulang ka muna. Ano daw? Noy? Sa kwan, tuwan naman na. Sa pak. Mababa daw si Alpak. Mababa? Siya tawag. Ha? Siya tawag. Alpak. Siya ba tawag? Tawagan naman si Juan. Si Lisiran. Sasama pa din si Lisiran dun sa Kyo? Sa Kyo? Oo. Bawa pa si Juan, si Joy. Ako nga, bababa din sana dahil... Kasabay natin ngayon si Joy. Bababa din sana ako dahil patay yung doing ko eh. Living sa... Dapat doon eh. Kaya lang... Kailan sasampa si Lisiran? Mamaya? Bukas? Mamaya, habang doon sa kuhan, lampa, tapos uwi na. Abangan niya si Kyo. Oo. Oo, kasi nga, first trip. Ano sila bukas? First trip. Sa 14 pesos sa Pasikuan. Dito sa kuhan, sa... Prisa, Migo. Dito sa R. Migo. Oo. Sa 14 pesos sa Prisa. Sabi sa akin, sa Prisa.